Pow, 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 mga ka-siopaw. Ito na naman si Inday for new food adventure. Weekend today. So, hindi pala weekend. Friday today. So, ang gagawin ni Inday ay kakain siya. So, food adventure pa rin. But, we will be doing mukbang. Umorder kasi ako today ng bento box from Happy Grill Samgyupsal. So, mamaya, enjoy natin yung mukbang natin. Naghingi rin ako ng authorization kung papayag siya. So, ayun, payag naman si Nikki. So, tara, abangan na natin yung ating ikakain mamaya. Ayun na nga. So, yun. Kukunin ko na yung order ko today. Excited na ako. Ano yung lasa? Nakakagutom. Hey. Ayun na siya. Nakasya na yun. So, parang may nakikita na akong doon. Somewhere sa pinsan ko. Doon daw nadala eh. So, tara. Abang-abang na tayo mga kasiopaw. Mga kapaw-paw-paw. Puntahan ko na. Nakuha ko na siya, mga ka-siopaw. Excited na ako. Naambon-ambon. Kailangan kong bilisan. So, mamaya, pakita ko sa inyo anong laman ng bento box na to. Ha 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 ha. Ha ha ha. Ha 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 ha. Yan, nakuha ko na yung budget meal na bento box. Tingnan natin kung anong laman. So, open ko lang. Medyo mahirap siya buksan. Hehe. So, yung typical laman niya, I think ito ay amoy potato. So, parang potato or kamote. Mamaya malalaman natin. Then, corn with pipino. I think this is fish cake, odeng. And, lettuce, syempre. Kimchi, and karne, meat. Parang beef siya or pork. So, rice na lang ang kulang. Kukuha ko ng rice. Wait lang. Yan, kakain na tayo. So, ayan na nga. Kakain na tayo. Simulan na tayong kumain. Pero open natin yung chopstick. Ayan. Yan, turuan ko kayong technique pag hindi kayo maalam mag chopstick. Ang kailangan nyo lang tissue, chopstick, and rubber band. Ito ko lang din to somewhere in TikTok. So, fold lang natin yung tissue into something like this. Ayan. Ayan. So, naka-fold na siya. Ayan. Then, i-clip lang natin siya in between yung tissue. Then, yung rubber band. Naputol. Anyways, ganun lang yon. Once na na-clip na yon, automatic magaganon na siya. Since hindi matibay yung rubber band ko, okay lang. But, malam naman ako mag-chopstick. Simulan na natin. Kainin natin. Tikman natin siya. Let's make some food review on Happy Samgyupsal. Happy Grill Samgyupsal. So, sa mga taga Kalamba or Kabuyaw, nearby area, pwede kayo umorder sa kanila. Siyempre, simulan natin sa ito. Check ko kung patata siya or kamote. Uy, kamote siya. Para siyang kamoteng kinote sa butter. Tapos, matamis-tamis eh. Masarap, promise. Masarap talaga siya. Then, may kanin ako. Tikman natin yung karne. Amoy ano siya. Parang may sesame oil siya.
Beef yung nakain ko. Para sa may teriyaki sauce na may sesame oil. Lasang-lasa mo yung sesame oil tsaka yung soy sauce. Harap. Hindi ganun kaalat, hindi rin ganun katabang. Maganda yung pagkakatimpla. Next is, nalaglag, sorry. Yung odeng. Nasarap ang odeng. Piling ko ni-stir fry na lang yung stir fry nga lang siya. Parang in-stir fry lang tapos nilagyan ng konting seasoning. Medyo parang yung light na soy sauce. Sarap. So yung kimchi nila is homemade. Sila lang yung nagawa. Tignan natin. Tignan natin yung kimchi. Yun lang. Parang na-overpower yung alat sa kimchi kesa sa anghang. Medyo maalat nga yan. So far, ito lang yung kimchi lang hindi ako na-satisfy. But the odeng, okay sa akin. Karne, odeng, yung side dish ng kamote, approve. Na-try ko na rin umorder sa kanila ng samgyupsal set. Satisfied naman ako. Okay din yung japchae nila. Pero ito talaga. Ito ang pinaka nagustuhan ko, yung kamote. Hindi siya ganun katamis. Ayan. Siguro sakto lang na pantanggal umay. Okay, mga ka-Siopao, overall review tayo dun sa nakain natin kanina. Well, base dun sa nakain kanina, na-enjoy ko yung most talaga yung parang patatas na kamote na something na matamis na maalat. Yun, bet ko yun. Syempre, yung corn and pepino, normal naman. So dun sa dalawa. Yung odeng, stir fry, is good also. Then, pati yung mga yung samgyupsal, yung pork chop, beef, masarap siya. Yun lang talaga, medyo nag-expect ako masyado sa kimchi. Yun nga lang, medyo maalat. Parang nakulangan din ako sa anghang. But all in all, since I was so satisfied naman with the serving, hindi ganun kaunti for worth of 198 pesos na meal, I am giving at least, let's say, 3.5 na stars para sa Happy Samgyupsal Grill. So, paano ba mga ka-Siopao, mga kapaw-paw-paw Siopao? Sa susunod na food venture ulit, samahan nyo ako. Ito po ulit si Inday Siopao. See you on my next vlog. Please do watch, like, and subscribe on my YouTube channel.